Mag-action live kita di karon sa may bahin sang Hacienda Santol, Barangay Zone 15, Syudad Santa Lisay, kung diin nagapatigan sang search and rescue operation ang mga otoridad sa ginaligar 12 years old nga babaye nga ginaligar na lumos diri sa suba sakop sang amo nga barangay. Sa karon na ari aton kapulisan ang BFP kag CDRRMO personnel nga nagapatigayan sang operasyon. Initially ang ining mga kabataan nagpangayaw diri kay taga barangay Bata ni sila, pero diri sila nagapaligo sa amo ni nga suba. Sa makita ninyo may ara sa sang area nga ay, tabi pala kami tayo naglulumbos na doon. Okay lang, tabi pala. Mga sipong mga mo. Ginagad-agad yung natin sila ni Mian. Pati ka mo, tatay niyo tawag sila ni Bibi ka ni Joy. may ari di sang area nga Pagka hindi pala tayo tapos. Sila mo nila kaya kita. Nagululupot sila, tanan na muna nga naglain. Ikaw nagagalit na, ito, tanan mo nagagalit na tanan. Ano mo ibong nga birthday mo? May GC ka mo, makada. Tapos din, no? Matay. Matay ba mo? Dalong. Kaya lang gani kayo nakaluwas na. taning diri-diri. Sabi ko siya, nalubos siya. Bibin ka magam. Tama na pa yung balalam po sa sa ila. Kayo. Kala ko si Mian ka sana kay nga. Muna gali ginagawa mo. Dami ang mga buwan tuloy. Yung mga bilang yun. Oo, tagaan ka na. Mga pila ka feet. Dadan, log ko to dali sa babaw. Tingnan na dito to ma. Gayong. Iotek. Kaya ka to kami na ako. Wala dapat ko ang riyon na. Wala gusto nagsulod na nakalamok mo. Sa aton nga mga late viewers, no, live kita di karon sa may Hacienda Santol, Barangay Zone 15, Syudad Santa Lisay. Kung din makita ninyo sa ulunhan, nagapatigan sa search and rescue operation ang City Disaster Risk Reduction and Management Council sa Syudad Santa Lisay. Kaupod man ang mga representante sa Bureau of Fire Protection Talisay. Bangod nga ginaligar may nalumos nga 12 anyos nga babayi, sinigid lamang nga hapon. Initial information taga Barangay Bata kag nangayaw sila nga magpaligo sa diri nga suba sakop sang Zone 15. Sa mga bala nakabalo or idea din nire, ang amon ginagya namon so may circumferential road tupad Fountain Grove nga alagyan. Nagliko kami patuo diretso kag nagliko naman pawala hasta nakalambot kami diri sa may suba. Pero ang ginkwande ang lapos sini sa may kwana Kabatangan kag lapos ni nga suba sa Taytay dabla sa TPWH nan dira nga lugar. Pag-struggle sa upo bibla, ara ka ba kayo na? Nakita ni kaway na? Diretso na lang ito. Ara tubtub karon nagapatigayan pa sang search and rescue operation. Hibaloon ta karon kay actually ari naman di mga ginikanan sa mga kabataan. Ara si Mega nakata.
Draw, sa nagalaklat na Sa subong daan na perti pa kagalom sang subong diri nga hapon. Actually, mga ka-action, may mga panimalay man di sa area, pero ti ato sa babaw-babaw kay Dila ka may kahoy pala. Dila. galing kay do ara sa babaw-babaw, no. Sa liwat sa aton sa mga ka-action, nakapin ang location, Hacienda Santol, Barangay Zone 15, Syudad sang Talisay. Hindi magid siling ganing basko gid ang kuan current sang tubig. O galing kay ti syempre basi bala initially di hambal sang Iloy nga wala ni kalisensya ang ini nga mga kabataan kaupod niya. Apat sila ka mga kabataan nga ready. Kagina pa ni daw mga alas 2. Try ko may tawag para ba Kaya naligo ka na sila kanina, ito nagawa sa balay. Ano ka, kapilutungan sila. Wala ko wala dito na kambal. Wala ko wala dito na galong, hindi ko magibra. Sa balay, wala nang lago. Ha? Para imuyaw ko. tingbuan ta lang karon mga ka-aksyon na ang aton nga interview kay medyo emotional pang pamilya. Of course, ari di ang iya daan nga nanay. Kita ko na pusog-pusogan, alin sa makinan. Ang didto, kung didto maagi ma'am, ano na tulog lapos nga barangay? Siguro pa rin siya da. Manaol. Ano nga barangay? Matabang na. Sakop na sang Matabang. Damo, manana pa ni Malay sa unhan, ma'am. Ispilahan, ma'am. Okay. Eskwelahan, gali. So, Amo gani nga una kami namon dalagan sa bata ko dito nagpabalo kay para mga maestra bala kung may ano bala mapatawgan na yung disco dito sila gali una nagpabalo. Oo, pag dire man ni nagpabalo Pero kung mag-agi, kung magkadto dire nga dire maligo, di nga agi. dire sa ano kamay ano ni Sa Matabang. wala na sila digagi kay bawal na din Okay. sila digagi sumungan ni gani Yung open. Sir, good afternoon. Oo, sir. May hapon. Ano, sir? Masurinder na niya. Hello, sir. Uy, kumain na naluwas lumus na. Sir, good afternoon. Sir, oo, sir. Medyo hinay. Walang signal, sir, ha? Basta madula ko liwat kay Ari ko Talisay, sir. Kay may search and rescue. Di kay may nalumos na bata.
Nang depende ni sir kay bag-o pa lang gid wala lang gidugay nag-start ang search and rescue. Hulat-hulaton ko pa di. Ate, sige. Update mo lang ka, sir. Sige, sir. Sige, sir. Salamat. Palay ka na. Sige lang live kay Basim Auto dun ka. Para matambal. Hindi ka kitaon sa babaw. Buwag kita ni. Oh, papaya na. Pagkano nag-register na? Kita. Halo. Oh. Ano nang? Halo. Oo nang. Oo. Ang tablong na lang Ruwens. Ang Ruwens sa tagadalan tong tulungon niya punta gid. O rika malapa ko mo sa Sir Conferencial. Tabo ka mo sa Sir Conferencial magaling sa Ruwens. Hindi, kung dili ka mo mag-Ruwens ka dalan mo lang. Hindi ay way tay-tay, niliktahon mo lang yan pasaka babaw. Ang Ruwens lang nga dalan, niliktahon mo lang sa pasaka sa babaw. Matabo ka mo sa Sir Conferencial. Oo, niliktahon mo na babaw, tapos ikaw mo sa wala, makita nila kaya harap ng patrol sa polis. Oo. Oo, harang ulan no. Oo. Anong status, sir? Sa payo no. Kaya pinabigtan ko. Hindi ko ako payong ito. Dito dala. Taka mo sa bong. Dito ba? Sige lang. Kaligo na lagi tayo. Pila ka mo naligo? Action dyan may hapon live kita di karon sa bayan sang Hacienda Santol, Barangay Zone 15, Sakop sa Siyudad ng Talisay.
Kung diin makita mo sa background naton na nagapatigayon sa search and rescue operation ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa siyudad sa Talisay. Kaupod man ang Bureau of Fire Protection sa siyudad sa Talisay. Ari man ang presensya sa aton sila mga kapulisan para magdulog action dyan. Actually, makita mo sa aton nga background, ano ni siya mo, ang ini nga suba, lapos ni siya kuno sa may taytay, na DPWH kung madumduman mo. Pero kami, diri kami nag-agi sa may madumduman mo da ang sa circumferential road, Unhan Macdo, may Fountain Grove. Dira yes. Nagliko kami bangga, pero nagsulod kami action dyan. Bangga pa to nagliko kami kaga may-ari man di actually pa ni Malay kaga kung makita mo sa aton nga live ang lapos naman niya dito pababaw man lapos na to sa barangay Matabang. And initially asin dyan anom ni ka mga kabataan ang nagtugo sa amo nga suba kaga ambot ano nga sitwasyon kaya initially taga barangay Batan sila pero naglambot pag sila ari asin dyan mangkapunta ba na pamilya sa victim man di action dyan nga actually ari ang iyang iloy pamangkoto naton kung nakalambot ni iyang kabataan mama may hapon sa action radyo Bacolod sino na niya pinalandi si Ruela Ruela Delagao taga diin ka mo gani ma'am bata taga bata pero ang gin paliguan isang bata mo ma'am ko na iya mga kaugdanan sakop ng isang Talisay ano ni siya Wala siya siya obra ko mo. Ayun ang duwagan gina, naligo pa sa balay, wala siya nagambal nga malakat maligo kami. Dati si Mian, bago talin sa eskwelahan, nakakabalo. Maligo kami sila gaday, kay chat ka panay sila sa ilang bukat chat tayo sila. mga alas ano sila nagpapalito Pero ako kabalo, lagi ko yung kabalo, naligo sila din. bali upod yun ni ma'am mga Pagbalay lang na. Para magulang yan, nakapula ka pa ito mo. bali tatlo gid ka kabataan mo sa ligo na ma'am upod yang tatlo man yun nakatupad balay sino nagpabalo si mo di ma'am Ang magulang, ari yung magulang mo. Laylay, pag ginakat namon, diyo, ginakat lang namon. Kaya sila yung wala pa kong kulba. Wala pa kong gaya ng kulbaan. Sa una. Tapos paglabot yun namon, muna ginakulbaan ako. Wala ko na pabalo siya nga papa. Tapos yung papa yaari na di una pa sa amon. alas ano ka di kaabot ma'am Ini nga po, nagkita ano to, oras man. mga 4 na pero nagkapaday na ang search and rescue operation ginapadayan Oo, pagkabot namon, ari na din mo. sino ko nung una ginpabalo sa mga kabataan mo ma'am Siya, magulang. Nag-chat sila sa ilang group chat. nga amo Tapos na tapos na kay computer siya tapos amo nang pabalo to sa sakon sa balay. Mama si Mian ko no kita na ko TV magigda ko. Kay amo ginagali ka gina nga hindi ko magubra kay gali may rason kay gali ya. Ang sama si Mian to kun lumos tin wala ko hindi ko mapate. alas ano tapos klase ya mama Alas 12 lang man na ila klase kay half day mo lang na mo. pero di siya eskwela ma'am Bata. sa bata so layo-layo kay actually action dyan ang lapos sobra kagina sa gitudlo ko pa matabang may eskwelahan at ako sa punta nga Dr. Trido Elementary School may ari man din nakasugid nga ginpabalo man tong mga maestra kagina ma'am para katawag Hindi na kayo uli pa siya nakahilis pa sa bayo ya sa balay. Sila kung Mian din ka naman siya sa computer ano lang ma kay gali amo na nagchat tayo nagali sila maligo ta. Wala gina siya kalakat ya. Ginahagaran lang yung babae ito lang hiwang ko. Ipermina to kanto sa balay ka pangagal nga Joy be Mian malakat ang lago ko. Isa kalapot ni sila sa sumbing mo. pero allegedly kagina ma'am ang pag-istorya mo uupod ang mga kaugdanan niya pag lumbos nagkadto ito siya sa danong Wala ko kabalo kaya ang istorya ko nang nila ginagawa kasi ang bata po ma'am kabalo maglakot hindi na kabalo bago lang sila naligo na. pero kapaligo umin man sa Siguro ay kapaligo ka nga. Ano lang kami nagpaligo alay din. Miski, kaya naman nagpermida na yung bulikan. Pag Kaya sa kanya, ano lang. napamati siya ako yun. Ay, sorry ah. Dire ko na, bali, dire ko na. Dire ka mo kapaligo. Dire ko na sila kapaligo, ang bali sa magulang niya. Pero ang dagad-dagad na nila, no? Ano na yan, ang dako to sa iya sa magulang. Pero na munda. Parang graduate na to sa ladaan, grade 6 to. Bibi sila nga.
Balo lang sila balay. Ang tuong balay lang. Buligan sila kuno sa taga-dire kuno nila. Actually dyan, Ari di ang nagbulig sa ila. Sa nagluwas bala sa ila action dyan. Ang ngalan sa bata mo? Mayan. Anong galipilido? Bata to na sa Yes, action dyan. Di nga gawon ko lang no. Kay Ari, di ang una, gid kagina, nga nakaluwas sa ila, nakabulig. Mama, ano nga ngalan mo, ma'am? Ferns, ano edad mo? 15. Bali, anong sitwasyon kagina nga nabuligan? Kung sila o kilala mo sila, ano nga sitwasyon? Nang ano, kay alin din sila sa may sulog na balao. Tapos, nang antis ko sila nakita, ato na sila sa tunga, duwan na lang sila. Ang ilaw po na sa nagturo sa dalo. What do you mean? Duwa na lang sila. Kaya anom ni sila mo. O, duwan na lang sila gasakay sa may ano, kawayan. So, ang apat, gigali ang nalunod. Wala isa lang kay tatlo, malang sila ang sa Ay, tatlo lang. Oo, tapos ang isa. Tapos gasing kita na sila. Hindi kaya halin ha. Aga paligo ka man. Tapos, dire lang kamo yung sa do nabaw lang din. Tapos, anong inimo idan sa naging ano, naging dalaga naman. Tapos, ang dakot naman sila sa may ano, pinulat naman pagkato sa nabo. Kasi, putong, ang gisakyan nila, tapos uli na kung kabalong, may isa pag igalin na nadagdag. Tapos, ang duwa to yan, nakasakay pa sa do. Tapos, hindi na, wala ka na nagtisting pa. Kapag ang bali naman isa, naging-tisting na. Wala kay ano, dalong, hindi matungkad. Pero ikaw, yung kabalo ka, maglamoy niya. Nagadiin ka din. Tsaka, ano, Sa San 15. damo, gin mo na din may kapaligo ng mga siglan ko. Nang ano, depende. Damo, manigaligo kada Sabado, Domingo. Tapos, ano, nang damo, manadaga ka lang. Sige, ano na nila yung mga first. Yes, action dyan. Ikaw pa mag- Wala man ulan, nang ano lang, nang init. Hindi. Galigo, malang sila lang kayo nagpalapit sila bisa sulog matubig. Tapos ang manlingin dala sila nga tubig, tatlo sila. sa mga ayaw sila. Ulihin, naging hatag sang ila upod. Oo. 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 Wala. Kay wala ka nun nakaptan sa isaya ka upod. Oo. Nag-rolling kami ginanila. Kay ano, nang gakaagi, bibaha. Tapos ang mga ano, gadalong. Kay, wala. Kay miskan mga taga-diri sa amon, wala ginanigaligo sa diri nga part. Kay Marilis pala. Wala na. Yung hambalan na lang ko nila nga may isa pa sila kaupod nga ano, wala na itawa. Wala kay ano, dalom. Oo. Papamig kita inay. Kami lang, anom sila, tas duwa kami ka miga kundi sa babaw kalibo. Wala uli na. Thank you.
Kaya mo daw siya dyan, actually, subong nag-start sang ano, no? Tali gawa. Kay... Pero kung tanawin mo siya dyan, palapit ang si Papa. Ang ano be, ang currents ang tubig, kay kumo nga do damo, di mga bato-bato, diri sa ginatindugan namon, do hinay, tapos gadasig, hasta dito sa punta. Kagina, nakita naton sa dito nga area action dyan, sa aton na live, ikadlo ko bala. Dito nga area, kagina, ang sa rescuers, siguro, mga butang ka more or less, ang height ng rescuer, ara sa mga 5'6", 5'7", tagadughan niya na action dyan. Hindi sa tunga-tunga action dyan, kita mo ng mga kita mo ng mga rescue action dyan, no? Ano ito? Hindi ka tuglo to yo. Gani. Ito ka. Hindi kaya ba ko gina dito gaano wala. Mahal na unta to lang. Yeah, actually dyan makita mo da sa aton Facebook Live ato may mga tawo nga gupang rescue na dira ayon action dyan. Which is kagina may ginatuslok na sila gani nga kawayan eh. Di pila balang kafit ang normal abi nga kawayan na balang do puso gina bala. Do halos hindi na gani kitaon action dyan kay hindi mabalaan kay may ara part nga dalom-dalom, may ara part nga medyo nabaw. Amo to hambal sang bata kagina nga nagluwas sa election dyan nga mismo siya gani hindi mag-dare kay hindi nila matungkad mo. May mga area na palawag na linaw, sobrang sa Puruay. Oo, sa suba guro linaw na kay kung sa dagat pa do kantilado na tawag mo. Oo. Di ba makita ko actually din, kasi hindi ginagawa ko ng sige, pagkasano, sila dito. Yes, action. Correct action dyan halin di mga 3:45 guro. Hasta subong sige-sige gyapon from BFP kag from CBRRMO kag ari man di gani ang mga kapulisan kadamo naman gani sa mga residente nga ra dito kay actually action dyan may mga panimalay pero ara babaw bala do sa lakaon pa bisan pangayo to sila gina sa bulig kung wala tong duha di ka mga kabataan nga upod nila ligo do budlay gid nga mabatian sila action dyan. Oo. Anyway, 2 p.m. kayo na-reported link and then so 5 p.m. sige pa search and rescue. Ang ako man expectation actually din, abi ko ya, pero yung mga anti sila yung mga bato-bato. Yung ba kung sa'yo ng anti sa bato-bato, kasi the possibility hindi siya mag-diretso kasi maano sa bubongkos ng mga bato-bato actually din. Kaya ito ba yung SPA? Ang tendency, gusto ko na to, yun ang pasapabay na area eh. Oo. Basta ang lapos di ko na action dyan nga suba ang sa may taytay DPWH. Mungkin man sa kapila na nakabet, destruction ng ilang sakot na mga bansang ito, isang bata, ito madugtuman mo taga barangay Mandalagan, may Santol area. Sobrang grupo, masakit duwas, dito. Mga lungsod, magtuman ito dito, atras ng area na lubos. So, ang ginagyan, di gani, namon action dyan, yung pamangkot ko ng residente, ginasiradaan, gid man na digali. Kay tungod siguro, wala sa mga series of events ang drowning, galing, kay dire sa pihak naman, may alagyan, sa may kabatangan, nang di na mo hindi na sila pag-focus pa, di ka mo nag-agin, dire or sa kabatangan? Sa kabatangan. Dirigid sila action dyan, nag-agi sa may eskwelahan, hindi sa may ginagyan dinamon. Kaya mo tong hambal sa residente, di kagina nga tungod sa mga sunod-sunod di insidente sa pagkalambos, ginsirad ana dire. Kaya antes kami gani nakalambot, di may gate, pero kuda lang action dyan para makalambot. Oo. Na dira sila action dyan nga lagyan. Nag-agi kay lusot na dira may elementary school, lusot dito sa punta Kabatangan. So may access sila gyapon. Hindi mga kabataan ang kita ka nagpaagi yan. So, kaya plano, kita nila ka magkantusara. Ang sarap mo sila nadaan ng lisensya formal, sila mga kinigatan, no? But we stop naman namin everything anyway. Ang importante karoon ng timana, kasos na salba, isa na lang kinapsarili na kinapakita. Oo, correct action yan. Actually, kagina pa ni do mga halos 1 hour naman taari de around the area lang gid gyapon action dyan nagapangita ang mga rescuers ugaling kay hambal bala nila base na sub-it o kung ano nga sitwasyon kay ti kung tanawon mo action dyan ang currents ng tubig diri lang man makita mo sa bato-bato mo paglambot os punta kahinay naman lang gani Amo kita na
time, di ba, si Ara naman na action din ang awas or na may paano, kasi nagkasampay or kasi nagkatandat na gawin bata, kasi makasurvive siya. So, kung pato na among na, may mga panimalay, pato na, or ano na niya, na mga kawayan na lang mga kahoy, ang mga itansurunan. Mga kawaya na lang action dyan. Kung usuyon mo niya, muna lapos na to sa may DPWH. Kaya diri laman sa alagyan, kag babaw-babaw nga part. Amo lang na diyang may mga panimalay. Sa ginhalinan, di ganina, mo laka pa eh. Di amo na di ang ano action dyan, ang hambal man di bala sa iban nga ni ang mga ginikanan nga ginabawal naman na di yan itani. Ganun kaya syempre do secluded ang place ti sinoman niya ang mabantay gid di bala nga hindi bala maliguan gid sa mga estudyante. Kay well known di sa mga estudyante knowing nga may elementary school dito sa Babaw. Anyway, no, ako muli, may mga development in a few minutes, no? Dahil niya mismo ang sunitin, ang binigatan, nagaulat man. Pero ang pagkakuhay, hindi mga niya, wala tayong palipot, ang ibang gawa. Reaction dyan. Actually do medyo kwan sila eh. Correct. Kahit hindi mo bala manigar action dyan nga naakigan sila kagina sa ilang nga mga ginikanan. Tungod nga amo na natabo. Duha, bali tatlo sila. Pag tatlo katupad balay. Sige, balikan sa karoon ng sumitin, kasi yung update development center sa area, tutok lang niya po, saan tayo nakakasige-sige ang kurang sumitin, ang hatay. Sige, sige ng night sa area, pero balikan sa karoon ng sumitin, commercial break manay. Yan section dyan na live diri gyapon sa Syudad Santa Liza, Action Ida Naboso, upod si Papangik Sontahom, Action Ida Naboso, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radyo. Lato-lato. Wala ka ganang ginungkuhan?